Hi mga ka-fission, how are you? How are you today? How are you guys? At alam ko na you're doing fine and hopefully na magiging maayos din ang lahat. Anyway guys, we all need to, or we're going to cook the special dish na ginawa ko, which is yung spicy burger with mushroom and malunggay. Diba? That's yun. Malunggay is better for your body, guys. So, hindi naman ako nagkakamali. Ang malunggay masarap. At maganda siya sa ating katawan, guys. And bago natin i-start ang ating content today is nagpapasalamat po ako sa lahat ng mga sumuporta sa akin. Dahil nasa 720 na ang subscribers ko at laging nagsumusuporta sa lahat ng videos ko. Ayun, thank you sa inyong lahat, guys. Pagpalain kayo. Thank you Anyway, guys, my short video was posted last week ata yun. Yung what kind of dish is this? So, natandaan nyo yun, diba? Diba yun? So, let's start again, guys. First, kailangan po natin painitin ang mantika sa kawali. Sunod natin yung burger patties. Ipiprito muna po natin siya. Ayan. So, prito lang po natin basta maging brown na po siya. Luto na po nun. As you can see now, our patty is going to look brown. So, later, we will use oil. So, medyo tipid tayo ngayon. Yan. After that, ilalagay natin ang onion. Sunod natin ang ating garlic po. Ayan. So, kailangan yung garlic natin and onion, medyo brown na siya. Luto na po siyang kaunti. Ilalagay na po natin yung ating lutong burger patties. Ayan. Alright. Kaya ako nilagay muna yung ating burger patties para mag-combine yung lasa at saka yung aroma ng garlic at saka yung onion doon sa ating main ingredients. So, after that, siguro luto lang natin ng about 2 minutes. And then, after 2 minutes, ilagay na po natin yung gravy sauce at saka yung mushroom slice, fresh malunggay. Then, i-simmer na po natin about 5 minutes lang po. Dahil luto na ang ating patties. So, alright, okay na po siya. Ayan, nakikita nyo po. Sunod natin yung asin. Yan, pampalasa natin sa pagkain. Maya-maya lagay na rin po natin ang ating sili. Yan. Kayo po optional kung gusto niyo po na manghang o hindi po nasa sa inyo. Pero better nalagyan niyo po ng sili. Pero mas masarap po siya. Yan. Cover natin about 3 minutes again. And put in another black pepper powder. And then that's it. Ready to serve na po. Say hi to my
siya. Hi. Love daw on one. Yan si kuya ko. Hi ba yan? Welcome to my Kate Fusion vlog. Just add me up. Devski. Thank you guys sa aking maikling video for today. At hopefully, naging masaya kayo sa aking video. So, by the next video ko, mag-comment lang kayo para shout-out ko kayo guys. So, thank you sa panonood. Thank you sa mga nag-subscribe sa akin. So, guys, kung hindi ka pa nag-subscribe sa aking channel, please click the notification button and... Oh no! Hindi, mali. Guys, kung hindi ka pa nag-subscribe sa aking channel, please like, subscribe, and click the notification bell. Ha? Thank you. Thank you guys. Bye.